Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha. Patuloy pa rin po ang pag-ihip ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon plus western Visayas. So asahan na po ang mga pag-ulan lalo na dito sa may western sections. Samantala, base naman sa ating latest satellite animation, wala na po tayong namamataan na mga weather disturbance, bagyo or low pressure area sa loob at paligid ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat nandyan pa rin po itong mga kaulapan or cloud clusters na bahagyang, uh, bahagyang trough or tinatawag natin na buntot po nitong tropical cyclone or si severe tropical storm with international name Maria na malayo na po sa ating kalupan at hindi na nakakaapekto sa ating bansa. For today po, asahan pa rin natin ang maulap na kalangitan at maulang panahon dito sa western section ng Luzon, kabilang ng Ilocos Region, Zambales, and Bataan dahil po yan sa habagat. Yung nature ng mga paulan dyan, pabugsubugsong mahina hanggang katamtaman ng mga pagulan at minsan po lumalakas ito pag sapit ng hapon at gabi. Kaya mag po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at lagi magantabay sa ating mga advisories and worst case heavy rainfall warnings po. Samantala, sa natitirang ng bahagi ng Luzon, may mga pagulan din dulot ng Southwest Monsoon. Meron tayong manakanak pag pagulan sa Batanes, Babuyan Islands, dito rin po sa malaking bahagi ng Cordillera Region, lalo na sa Abra and Benguet, halos buong Central Luzon, lalo na dito sa may areas po ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, pababa ng Metro Manila, asahan din yung manakanak pagulan halos buong Calabarzon, lalo na sa may Bata Batangas and Cavite, hanggang dito sa may Occidental Mindoro, asahan po natin. Yung paminsan-minsan mga pagulan, may times na tumitila ito, lalo na po sa late morning hanggang sa tanghali, pero magbabalik muli ang mga pag-uulan pagsapit ng hapon hanggang sa madaling araw na po yan. So make sure po na meron tayong dalampayong kung lalabas ng bahay. Habang natitira ang bahagi ng Luzon, dito sa may Cagayan Valley, eastern sides pa ng Bicol Region, plus Quezon, asahan yung bahagi ang maulap hanggang maulap na kalangitan, at mataas din po ang chance ng mga pulupulong pagulan pagsapit ng hapon at gabi. Temperature natin sa Metro Manila mula 27 to 32 degrees Celsius habang sa Baguio malamig pa rin po mula 18 to 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, mostly cloudy skies throughout the day dahil po yan sa southwest monsoon at may paminsan-minsan pong mga mahina ulan lalo na sa dakong hapon. Habang dito sa may western Visayas, asahan din po ang manakanakang mga pag-ulan paminsan minsan-minsan din po mga light to moderate rains within the next 24 hours. At dito naman sa natitirang bahagi pa, asahan 'yung bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na sinasamahan din ng mga saglit na pag-uulan at mga pagkidlat pagkulog na nagtatagal lamang po ng dalawa hanggang tatlong oras. Temperature natin sa Metro Cebu po simi umakyat sa 33 degrees Celsius at sa Palawan hanggang 32 degrees. Samantala sa ating mga kababayan po sa Mindanao, ngayong umaga pa lamang, asahan na po yung mga pag-ulan dito pa rin sa may Zamboanga Peninsula at maging dito sa mga probinsya din po ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, hanggang dito sa mga probinsya facing the Moro Gulf, simula po dito sa Milanao del Norte all the way sa may Sarangani Province. Asahan po yung mga pag-uulan. Uh, bagamat hindi ito tuloy-tuloy, ay madalas po, lalo na ngayong umaga, and then pagsapit po muli ng hapon at saka late evening. Sa ating mga kababayan naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang bahagyang maulap at madalas maaraw, lalo na sa may areas po ng Davao region, Northern Mindanao and Caraga region, may kainitan pa rin, lalo na sa may areas po ng Butuan, Davao City, at dito rin po sa may Cotabato and Jensan. Then naasahan na rin po yung mga pulupulong mga pagulan or pagkidlat-pagkulog na hindi rin po nagtatagal. Samantala, for the next three days pa or simula po bukas, hanggang sa early next week asahan pa rin ang epekto ng southwest monsoon or habagat. Over the weekend hindi rin natin inaalis yung tsansa na magkakaroon ng panibagong low pressure area dito sa May North Philippine Sea na siyang magti-trigger po ng southwest monsoon. Magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan lalo na sa May Western sections kabilang na dyan ang Batanes, Babuyan Islands hanggang dito sa May Ilocos Region. Bata Bataan, Zambales, hanggang dito sa may Batangas, Cavite, Metro Manila, medyo mataas din po ang tsansa ng ulan, lalo na bukas, hanggang dito sa may Palawan, Occidental Mindoro and Western Visayas, yan po yung pinakamaapektuhan ng mga paminsan-minsan mga pagulan. At ang natitirang ng bahagi naman ng ating bansa ay bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ng kalangitan over the weekend po yan at mataas din ang tsansa ng mga pulupulong pagulan or pagkidlat, pagkulog. So make sure pa rin po na magdala tayo ng payong.